good day and welcome to my channel of life. In this video, nasa 7th part na tayo ng ating series about being a virtual assistant or kung paano magtrabaho at kumita online. So in this 7th part ng ating tutorial series, ang pag-uusapan natin ay kontrata. So ito yung ano ba dapat yung mga laman ng isang kontrata ng isang virtual assistant at ng client once ma-hire, parang accepted or hired na ang isang VA ng isang client. So, ito, I have here 10 important details na kailangan naka-specify sa isang, as much as possible, naka-specify sa isang kontrata. So, dapat yan, it's a written contract signed both by the client and the virtual assistant. So, kahit electronic signature, okay lang yan. Basta importante, malinaw sa bawat isa kung ano yung magiging workload ng isang, or kung ano yung magiging, yun nga, yung kontrata ng isang VA sa isang client. So, ito yung 10 nasa listahan ko. Syempre, first one is yung personal information ng virtual assistant. So, ito yung pangalan, address, contact number, yung mga important na personal details lang, siguro birthday, mga ganyan. So, sa mga VA na nag-a-apply, just make sure na correct yung binibigay yung information. So, ano naman tayo, secured naman tayo, kaya walang mawawala kung ibibigay nyo yung tamang information or details ninyo. So, yun. Number 1 natin is yung personal information ng virtual assistant. Number 2, company or client information naman. So, syempre, kung meron sa VA, meron din dapat sa client. Kung sino yung contact person, ano yung name ng company, ganyan, saan naka-base, or contact number na lang din, or email address. So, sa mga ganyang kaso, at least, meron kayong idea, both ends, kung sino yung parang ka-transaction nyo. So, ayun. Number 3 na tayo, yung job title or yung scope of work. So, eto, dapat alam nyo kung or yung kung mismo scope of work ba yan or project, para alam nyo kung ano lang yung limit or kung hanggang saan ba yung dapat gawin ng isang virtual assistant. Let's say, ang trabaho mo is bookkeeping or yung accounting, yun yung trabaho mo. So, syempre, hindi ka dapat, kung nasa kontrata nyo is, yun lang yung gagawin mo. Kung sakaling bigyan ka pa ng additional workload like call handling, pagtawag-tawag sa mga supplier, pagtawag sa mga customers, pag-verify ng mga accounts na ganyan, na hindi naman talaga, or pinagagawan ka ng research work, since hindi yun pasok sa workload mo, pwede kang mag-demand for an additional pay or magkaroon ng increase sa rate mo, kasi hindi yun yung talagang trabaho na pag-usapan nyo. So, nasa inyo yung arrangement nyo ni client yan kung paano nyo i-adjust yung original contract nyo. So, dapat malinaw kung ano yung job description or yung scope of work or project na pwede na dapat yung i-handle lang. So, yun. Number 4, supervisor. Ito, applicable to lalo pa kapag team kayong nagtatrabaho. So, dapat alam nyo kung kanino kayo, sino yung superior or supervisor nyo. Kasi mahirap naman yung tanggap ng trabaho from different personnel hanggang sa ma-overwhelm ka na, parang mapuno ka na, at tapos magkalito-lito na, biglang dapat hindi mo naman pala siya gagawin at tumanggap ka ng isang trabaho which is nakasira ng flow ng trabaho nyo lahat. So, parang let's say eto, nag-request itong isa si staff number 1. Nag-request siya sa iyo ng something na related naman sa trabaho mo. Tapos si staff number 2, meron ding ni-request na iba. Hindi magkatugma yung ni-request nung dalawa. So, syempre, ikaw yung maiipit doon. So, sa umpisa pa lang, dapat alam mo na kung kanino ka tatanggap ng trabaho. Direct ba sa client? Direct ba sa
direct ba sa HR? Kung accounting staff ka, dapat meron kang nasa treasury or something na related sa finance, yung mga ganun, para alam mo para hindi ka malito or ma-overwhelm sa magiging trabaho mo. Number 5 naman tayo, working hours. So, syempre ito, importante ito, kailangan nandun naka-specify kung daytime ka ba magtatrabaho, daytime ba dito sa Pilipinas, o daytime sa time zone ng client. So, syempre, kung US-based yung client, gabi sa kanila, umaga sa atin. So, magkaiba tayo ng time zone, kaya dapat naka-specify down kung anong oras yung magiging trabaho mo. Day shift ba yan? Night shift? Meron din palang tayong tinatawag na flexi time. Ito yung, let's say, full-time yung trabaho mo. 8 hours mo kailangan mag-render ng service sa buong araw or buong gabi. Ang na pwedeng gawin or inaalaw si client si virtual assistant na magtrabaho ng paputol-putol. Let's say, sa morning, nakapag 3 hours siya. Gusto niya mag-break ng 2 hours muna. So, nagtuloy na naman siya ng additional 2 hours. Tapos, stop na naman siya ng mga 2 to 3 hours. Tapos, tuloy na naman yung 2 hours para makakumpleto ng 8 oras. So, ayun. Yun yung tinatawag na flexi time. So, pwede mong buuin yung 8 oras or yung required working hours anytime of the day or anytime para sa buong araw, sa buong 24 hours. So, yun. Tawag doon is flexi time. So, yun. Merong mga clients na pinapayagan yung mga ganyan. Pero ako, daytime talaga ako nagtatrabaho. Number 6, probationary period. So, eto, meron kasing dapat medyo malinaw din sa'yo kung mariregular ka na ba after nun para makampante ka kahit papano na kadalasan kasi yan 3 months. So, parang chine-check nila or ino-observe ka nila, minomonitor ka nila kung fit ka ba talaga for your job. So, kapag hindi ka nila gusto yung performance mo within the 3-month period, tatanggalin ka na nila. Or, kung magtutuloy man yan, so, parang regular ka na sa kanila. Yung parang, pwede ka nang maging at ease or maging makampante na eto tuloy-tuloy na akong magtatrabaho dito. So, ayun, para alam mo lang, is kailangan itanong mo rin kung may probationary period or ano yung probationary period. Number 7, ito importante syempre, yung fee or yung professional fee na tinatawag, yung sa term natin, syempre ito na yung sweldo. Syempre kailangan kung magkano ba yung rate. Kung hourly yan, kung let's say $3 per hour, ganyan. So, hourly, yun yung tinatawag na rate. Or pwede rin naman kung buong project, let's say $100 para sa buong completion ng project. Yan. Yun yung tinatawag na rate. Yung invoicing naman, kailan ka magpapadala ng invoice, kailan mo i-bill si client. Kung every 2 weeks, yan. Siyempre, every 2 weeks, magpapadala ka ng invoice. Tapos, yung mode of payment, paano ka babayaran ni client? PayPal ba yan? Wire transfer ba yan? Or dun sa mga remittance providers na websites, tulad nung sa akin yung Zoom, ganyan. Next is yung benefits. Benefits kung meron man. So, in general, wala talagang binibigay hindi required na magbigay si client, pero kung bibigyan ka ni client, syempre much better, mas masaya yun para sa isang VA na merong additional na pay on top of your regular salary. So, ibig sabihin, generous si client kapag mga ganong kaso. Also, yung mga deductions, let's say, kapag tinatransfer sa PayPal yung funds, so may fee si PayPal. So, sino ba yung mag-shoulder nun? Ikaw ba or si client? So, para malinaw sa inyo kung meron bang kailangang i-deduct sa yung sahod para kasi baka bigla magulat ka, or pwede ring sabihin na dun sa fee, pwede silang mag-hold, parang mag-withhold muna ng mga first 3 days. Ito yung tinatawag natin na, ano ba sa atin? Parang ito yung back pay ata, parang ito yung nagiging back pay sa atin kapag natapos na tayo or nag-endo na ganyan. Ito yung tinatawag na back pay natin.
parang mag-hold muna si client ng mga 3 days to 5 days, ganyan. Tapos bago kanya pasahurin, tatakbo pa lang yung time mo after the period. So, para malinaw sa inyo, itanong mo na rin kung meron bang ganun na salary withholding. So, ayun. Number 8 naman tayo is yung attire. So, ito kung depende naman yan sa magiging trabaho mo, kung ano yung kailangan mong isuot. So, kung syempre nasa teaching ka na field, syempre pangit naman kung magsusuot ka ng mga spaghetti straps, nakapajama ka, or yung mga pambahay na sira-sira na. Syempre, pangit naman. So, you have to be presentable. Depende yan sa magiging trabaho. So, in my case, yan, bookkeeping lang. Hindi naman kami nag-uusap ng client. So, ng may video, kadalasan audio lang yan. Kaya, no need na mag-prepare ako ng outfit, ng OOTD ko araw-araw. Pambahay lang talaga yung ginagamit ko. Number 9, kailangan bang gumamit ng time tracker? So, ito yung sa onlinejobs.ph, meron dyan na may online tracker na dyan. Meron din naman na nagsusubscribe pa si client, like yung Time Doctor. Ito yung ginagamit ko, wherein natitrace lahat ng ginagawa ko or natatrack ni client. Napapadala sa kanila yung screenshots ng computer ko. Tapos nakikita kung yung working hours ko, total working hours, what time of the day ako nagtatrabaho, kailan ako nag-break. So, yan. Nakikita yan ni client. At saka, ano yung mga ginagawa ko. So, kung kunwari nasa isang application ako, ilang oras ako nagtagal doon. So, ayun, nakikita yan ni client. Yun yung mga tinatawag na time tracker. So, ayan, for ano na rin yan, for security both ng client at saka VA. And lastly, number 10, yung confidentiality. Ito yung non-disclosure agreement na kailangan syempre mag-agree si virtual assistant para sa security ni client. Hindi mo pwedeng i-disclose sa iba kung ano yung ginagawa mo, ano yung website na pinapasok mo. Hindi mo pwedeng pamigay yung mga confidential information ni client, yung mga login password, usernames and passwords. So, hindi yan pwedeng i-disclose sa ibang tao. It will be between the two of you and the client as well. So, hindi dapat sinasabi yan kung kani-kanino. So, kung napansin nyo ako, wala naman akong binabanggit na tungkol sa na related na or mga confidential info sa client ko. So, ganun po siya. Kailangan din na maging professional tayo na hindi natin i-disclose to anyone kung ano yung nagiging trabaho natin or yung mga specific na trabaho natin sa client plus yung mga information nila. So, yun guys, tapos na tayo sa 10 important details na kailangang maging included sa ating written contract with the client. So, yun muna tayo for this video. Kung may tanong po kayo, just write them down in the comment section. Also, sa mga matagal ng virtual assistant, pwede kayong mag-share ng mga thoughts nyo para makatulong din sa iba, para kung meron akong ma-miss ay syempre madagdag din yung input na yon para sa mga makakabasa sa comments. So, yun muna guys. Thank you very much for watching. If you are new to my channel, please subscribe po. Just click the subscribe button below plus the bell button na rin para on my next upload ay ino-notify kayo ni YouTube. Thank you guys for watching. Keep safe po and God bless.